Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Higit kalahating milyong pisong halaga ng high-grade marijuana nasabat sa Clark Freeport. Video ng sigawan ng isang kapitan sa Lubao at kampo ni aspiring Governor Danilo Bailon viral ngayon. Land dispute, tinitingnang motibo sa pamamaslang kay Pampanga-based journalist Jess Malabanan. At mga taga-barangay San Juan, excited ng ipamana sa publiko ang kanilang giant lantern. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Viral po ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang sigawan sa pagitan ng isang barangay captain sa Lubao at mga coordinator ni aspiring Governor Danilo Bailon. Nagsimula raw ang tensyon matapos pigilan ni Cap ang relief operations ng kampo ni Bailon. Depensa naman ng barangay official, umiiwas lang siya sa mass gathering na pwedeng pagmulan ng hawaan ng COVID-19. Narito po ang exclusive report ni Paulo G. Santos. December 11, 2021 nang ilabas ang video na ito ng online newswire ng EuroTV News. Kumprontahan umano ito ni Barangay Santa Teresa Captain Joselito Yumang sa Lubao at ang kampo ni Pampanga Gubernatorial Aspirant Engineer Danilo Boy Bailon. Maririnig sa kuha ng hindi pinangalanang source ng video ang girian. Nagtungo ang CLTV News Team sa Barangay Santa Teresa upang kumpirmahin ang nangyaring komprontasyon. Dito pinaunlakan naman kami ni Barangay Santa Teresa Captain Joselito Yumang. Unang punto ni Kapitan, nagkaroon ng miscommunication sa pagitan niya at ng coordinator ng kandidatong si Engineer Bailon. Ganito po ang sabi ko doon sa ano niya. Bakit hindi siya pwedeng pangbigay ng ayuda? Grasya yan. Lalo na ngayon, kailangan ng mga tao sa hirap ng panahon ngayon. Ang pag-iusap ko lang sana doon sa coordinator niya, ganito po. Pwede kayo mamigay ng ayuda, house to house. Ayon kay Kapitan Yumang, pinapangalagaan lamang niya ang kapakanan ng kanyang mga kabarangay na sila'y hindi makompromiso sa posibleng maging gathering. Iba rin umano ang buhay sa kanilang barangay na coastal community dahil halos dingding lang ang pagitan ng mga bahay doon at kung magkaroon ng virus transmission ay baka mapahamak ang kanyang mga kabaryo. Ang pinag-iingatan ko po buong baryo. Hindi lang po sarili ko, hindi lang ang pamilya ko. Buong baryo po, ako ang naghahalaga rito. Kasi kung mapapasukan po kami ng halimbawa, may virus, epektado po lahat kami. Yung bahay namin pagitan lang, pader. Ayon kay Kapitan, hindi sa kung ano paman na gustong bigyan ng kulay politika ang kanyang pag-awat, kundi sa kabutihan umano ng kanilang komunidad ang kanyang iniisip. Kaya ang pagtatalo sa coordinator ni Engineer Bailon na hindi tumupad sa naunang napagkasunduan ay umabot sa bangayan. Wala kang isang salita ako. Ako may sarili akong desisyon, meron akong isang salita. Pero ikaw wala kang isang salita. Hanggang sa nagkasagutan kami. Hanggang nagkahilangan kami doon sa lambat. Kaya po inano ko yung lambat para hindi makadaan yung bangka. Giit din ni Kapitan na hindi pa panahon ng campaign period kaya ang gumamit ng anumang propaganda gaya ng pagdadala ng sound system ay hindi niya pinayagan. Ngunit ang relief goods na kailangan naman umano ng kanyang mga kabarangay ay exempted. Sa ngayong pagsaluhin po, bawal pang pamakampanya. Pwede magpakilala para Christmas greeting. Yun lang po para sa akin. Sa panig naman ni Pampanga Gubernatorial Aspirant Danilo Bailon, kwento niya kahit bago pa siya maghain ng kandidatura ay matagal na niyang tinatarget sanang magbigay ng tulong sa nasabing komunidad. Ako nagpapile ng Certificate of Candidacy, nagpapaalam na kami ron na kami ay mamimigay. Sabi nila, hindi sila po pwedeng magpamigay, hindi po pwede na sila yung magsalita. Sabi ko, kahit hindi makapagsalita, basta ibigay nila sa mga tao, ayaw pa rin kami papasukin.
Nung pala, nung makita ko yung mga tao doon, sobra pala hirap, lalo na yung sa mga coastal area. Kwento niya, nakapasok pa rin siya at nang akma umano itong magsalita sa isang simbahan na pinangangasiwaan ng kanilang pastor, ay inawat pa rin ito. Kaya ang diskarte umano ni Baylon ay sa kalsada na ito nagsalita, buhat ang sound system na portable. Ngayon, ang nangyari ay pumunta pa rin ako ron, pero doon sa church na aming pagsasalitain, pinagbawalan na yung pastor doon, hindi rin ako nakapagsalita. Ang ginawa ko, doon ako nagsalita sa daan doon, pinasaksa ko yung sound system, nagsalita ako. Kailanman di na kayang pigilin ang salita ng Panginoon. Ayon kay Baylon, pag-aaralan pa niya ang legal na hakbang sa di umano'y harassment sa pagpigil sa kanya na magtungo sa lugar. Paulo G. Santos, CLTV News. Kasabay ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, ang unti-unting pagbabalik sa mga nakagawing aktibidad tulad ng selected face-to-face classes sa mga piling paaralan. Maging ang mga estudyanteng atleta sa tertiary level o yung mga nasa kolehiyo ay pinapayagan na ipagpatuloy ang kanilang in-person training. Ito'y matapos pirmahan ng Commission on Higher Education o CHED ang Joint Memorandum Circular kasama ang Department of Health o DOH nitong Lunes. Ang mga athletic training at kompetisyon ng mga varsity teams mula sa University Athletic Association of the Philippines at National Collegiate Athletic Association ay natigil noong March 2020 matapos ang outbreak ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay Prospero de Vera III, chairperson ng CHED, ang mga individual na lalahok sa mga pagsasanay ay dapat fully vaccinated. Ngunit ang mga estudyanteng atleta edad 18 years old pababa maaari lamang makibahagi sa mga virtual training. Ang collegiate training ay maaari nang simulan kaagad, ngunit dapat isolated ito sa publiko at susunod sa semi-bubble setup. Ang mga universidad at kolehiyo ang sasagot sa swab test expenses ng kanilang mga atleta, coaches, at personnel. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit kalahating milyong pisong halaga ng high-grade marijuana nasabat sa Clark Freeport. Land dispute, tinitingnang motibo sa pamamaslang kay Pampanga-based journalist Jess Malabanan. At bayan ng Ramos at Anao, wala na aktibong kaso ng COVID-19. Mahigit 100 kaso sa buong probinsya binabantayan. Manatiling nakatutok para sa ibang mga naunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga namunang balita, aabot po sa mahigit kalahating milyong pisong halaga ng posh o high-grade marijuana ang nasabat ng mga otoridad sa Clark Freeport, Pampanga. Ang kontrabando ay nagkakahalaga ng 675,000 pesos at nakakonsign sa isang Indian national sa Malate, Maynila. Nagkasa ng controlled delivery operation sa mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency Anti-Narcotics upang arestuhin ang suspect na kinilalang si Yogesh Sahijwani, 40 taong gulang. Sa pahayag ng PIDEA, nakatago umano sa isang green box sa mga kontrabando at ipinadala mula Washington, USA at dumating sa Clark nitong December 3. Ayon pa sa PIDEA, nasa 500 gramo ng posh na nakasilid sa 15 plastic sachets ang nakumpiska sa operasyon. Ang suspect naman ay sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nangyari ang operasyon matapos naman masabat din sa Clark ang mga 40 drugs kamakailan. Sa ibang balita, away sa lupa ang tinitignang anggulo ng mga otoridad kaugnay po ng pagkakapaslang sa Pampanga-based journalist na si Jess Malabanan. Isinantabi na rin ng Presidential Task Force on Media Security ang posibilidad na
may kinalaman sa trabaho ang pamamaril sa veteranong mamamahayag. Isang Special Investigation Task Force na rin ang binuo upang mas mapabilis ang investigasyon sa krimen. Si Reniel Pawid ang may report. Naibalik na sa Pampanga ang mga labi ng mamamahayag na si Jesus Jess Malabanan na binaril ng hindi pa kilalang sospek habang nanonood ng telebisyon sa loob ng kanilang bahay sa Calbayog City, Western Samar, gabi ng December 8. Batay sa progress report na isinumite ng Presidential Task Force on Media Security kay Justice Secretary Menardo Guevara, nakasaad na isa sa mga tinitingnan nilang motibo sa pamamaslang ang away sa lupa. Sabi ni Undersecretary Joel C. Egco, pinamumunuan ni Malabanan ang samahan ng mga magsasaka sa kanilang probinsya kung saan mayroon ding sariling farm ang biktima. May tinutulungan siyang 3 families. 3 families who are fighting for their claims, rights over that we are really ruling out the work-related angle. Nagsagawa naman na ng case conference ang Special Investigation Task Group Malabanan. Ito ang tututok upang mas mapabilis ang pagkalap ng ebidensya sa pagkakakilanlan ng mga sangkot sa krimen. Mayroon ng 4 na persons of interest ang kasalukuyang pinaimbestigahan ng PNP at PT Foms. Si Malabanan ay naging defense reporter noong 80s at 90s kung saan nakabase siya sa Angeles City. Naging stringer din siya para sa Manila Times at Reuters. Minsan din siyang nagsulat sa Bandera bagong naging writer ng Manila Standard. Samantala, nakatakdang magsagawa ng parangal ang mga miyembro ng Pampanga Press Club para kay Malabanan sa darating na linggo. Reniel Pawid, CLTV News. Back to zero na ang talaan ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa munisipalidad ng Ramos at Canao sa probinsya po ng Tarlac. Ang active COVID tally ng lalawigan na minsang pumalo sa higit 3,000, nasa 109 na lamang ang binabatayang kaso. Maging ang rollout ng COVID booster shots, minamadali na rin ng Provincial IATF. Ito po ang report. Sa patuloy na pagbaba ng COVID-19 cases sa buong bansa, ramdam na rin ito maging sa ilang bahagi ng Central Luzon. Sa probinsya ng Tarlac, 2 sa 17 munisipalidad nito ang nag-back to zero na ang active COVID tally. Nitong December 10, ang bayan ng Ramos at Anao ay wala nang naitalang bagong kaso ng COVID-19 at recovered na rin ang kanilang mga pasyente na nag-positive sa virus. Ang gumagandang sitwasyon, iniuugnay ng Provincial IATF sa steady at mabilis sa vaccination rollout. Anong paraan para maging ligtas? Bakuna. Nakita na natin sa buong mundo, it is an effective way to fight COVID. Kalahating milyong Tarlakenyo na ang fully vaccinated habang higit 270,000 na naghihintay ng kanilang second dose. Nasa 50% na ito ng kanilang herd immunity population. Dahil sa gumagandang vaccine supply mula sa national government, umarangkada na rin ang rollout ng booster shots para sa mga frontliner at may comorbidities. Itong areas ang para sa booster shot vaccination drive. Sa mga nais makipag-ugnayan kaugnay ng vaccine rollout sa Tarlac, maaaring tumawag sa mga nasabing numero. As of December 10, 109 na lamang ang active cases sa lalawigan. Malayong-malayo sa higit 3,000 kaso noong mga nakaraang buwan. Kasama si Reniel Pawid, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, gas attendant na naghintay ng 1 buwan para maisoli ang nag-iwang sukli ni DOTR Assistant Secretary Libiran, pinagdiliwan ng mga netizen. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga naunang balita, napahanga ng ating kababayan na gas attendant ang mga netizen dahil po sa kanyang pambihirang katapatan. Matapos kasi ang halos isang buwan, nagawa pa niyang isoli ang naiwang supli ng customer na nagpakarga sa kanilang estasyon. Ang customer pala, si Department of Transportation Assistant Secretary Hope Goddess Libina. Narito po ang kanyang kwento. Trending ngayon sa Facebook ang post ni Department of Transportation Assistant Secretary Goddess Hope Libiran tungkol sa isang gas attendant sa siyudad San Fernando, Pampanga na ibinalik ang naiwan niyang sukli matapos magpagasolina. Ayon sa post ni Libiran, naantig umano siya sa ipinakitang katapatan ng gasoline attendant na si Joanne Dulay dahil hindi umano ito nagpadala sa tukso sa kabila ng hirap ng panahon ngayon. Kwento ni Dulay, isang buwan daw niyang inantay na bumalik si Libiran para may ibalik ang naiwang sukli na nagkakahalaga ng 260 pesos. Po kasi nagpakarga po siya nung last month po. Ano po, yung po sukli niya po kasi is naiwan po. Tapos po nung isang araw po, nung kailan lang po siya bumalik, nakita ko po yung sasakyan niya. Actually sir, hindi ko alam yung ano niya, yung itsura niya talaga eh. Halos nakalimutan na ni Libiran ang naiwang sukli kaya laking tuwa nito sa ipinakitang katapatan ni Dulay. Dagdag pa niya, ay hindi umano niya alam na may mataas na posisyon sa gobyerno ang nagmamaneho ng sasakyan. Para umano sa kanya ay maliit na bagay lamang ang kanyang ginawa. Nakakataba din umano ng puso dahil hindi niya inaasahan na magte-trending ang kabutihan na kanyang ipinakita. Ayon naman kay Michael Miranda, ang supervisor ng gasoline station, isa si Dulay sa mga pinakamasipag at mapagkakatiwalaan nila na gasoline attendant. At sobrang proud umano sila sa ipinakita nitong katapatan. As a supervisor niya, syempre proud po ako kasi kumbaga, tinatanda niya yung mga turo namin as a supervisor na sabi namin na huwag sila masisilaw kahit anong pera man yan. Marian Lozano, CLTV News. Labis ang tuwa ng mga individual sa munting tahanan ng Nazareth sa Mabalacat City, Pampanga matapos po silang handugan ng pamasko ng mga reservists ng Philippine Air Force mula sa 2nd Air Reserve Center. Ayon naman sa mga reservists, paraan ito ng kanilang pagpapakita, iwan ng Pasko. Narito po ang report. Maagang pamasko ang handog ng 2nd Air Reserve Center o 2nd ARCEN ng Philippine Air Force ngayong Martes sa munting tahanan ng Nazareth. Ang munting tahanan ng Nazareth sa Mabalacat City, Pampanga ay isang orphanage para sa mga persons with special needs. Ayon kay First Lieutenant Agustus Mexico Obsin, nais nilang maipadama ang diwa ng Kapaskuhan sa kabila ng pandemya. Ang programa ay parte din umano ng kanilang post-anniversary at pre-Christmas activity. Kami para pong pamilya na po kami ng mga bata na nangangailangan ng tulong at serbisyo. Nandito po ang Philippine Air Force na willing tumulong. Lalo na hindi lang po kami sa mga pangliparan, willing po kami sa CMO operation na dito, lalo na sa mga naiwanan ng mga family. Parang inahandog natin yung isang diwa o buhay ng Pasko. Kabilang sa mga donasyon na ibinigay ng 2nd ARCEN ay mga laruan, tinapay, bottled water, 4 na tray ng itlog, mga sako ng bigas, sabon, shampoo, powdered detergent, toothpaste, toothbrush at mga diaper. Maliban sa mga donasyon, nagbigay din ng ngiti sa labi ng mga persons with special needs ng kanilang masilayan ng isang reservist na nagbihis bilang si Santa Claus. Ang iba naman sa kanila ay ipinamalas pa ang talento sa pagsasayaw. Lubos naman ang pasasalamat ng munting tahanan ng Nazareth sa 2nd ARCEN para sa mga donasyon. Malaking tulong po yung tanggap po natin, yung naibigay po nila sa atin dahil nga po nagdedepende na po ang sa mga donasyon po ng ibang tao. Maraming salamat po at kung yung mga gusto po pwede po kayong tumawag or mag-text. Meron po kami Facebook page na magkitanan ng Nazareth. Meron din po kami telephone number. Sa mga nais magbigay ng tulong o donasyon para sa munting tahanan ng Nazareth, maaari kayong tumawag o mag-text sa mga numerong ito. Marian Lozano, CLTV News. Hindi raw hadlang ang pandemya para hindi
hindi sumali sa taunang Giant Lantern Festival ang Barangay San Juan sa Ciudad San Fernando. Sa katunayan, excited na raw silang ipakita sa publiko ang kanilang pinaghirapang parol. May report si Marion Lozano. Hindi na makapaghintay ang mga taga-barangay San Juan sa siyudad San Fernando, Pampanga na ipasulya pang ipinagmamalaki nilang higanting parol sa Giant Lantern Festival 2021. Ayon kay Kapitan Claro Tolentino, malaki ang kanyang pasasalamat sa kanilang mga benefactors at lantern maker dahil sila ang pinakasusi para mabuo ang higanting parol ng kanilang barangay. Ayon pa kay Tolentino, sinisimbolo ng kanilang higanting parol ang pagbangon sa kabila ng umiiral pa rin na pandemya. Kaya naman siniguro niya na patuloy na makikilhok ang Barangay San Juan sa tao ng Giant Lantern Festival kahit na ano pang pagsubok ang kanilang kaharapin. Siyempre po proud na proud ngayon, lalo na nagka-pandemic. Pagkatapos ito po, lalong gumanda. Hindi po ba magiging proud sa amin yan? Nasa pandemic tayo pero ngayon, tinatayo natin ulit itong parol ng San Juan. Pagkatapos, pinaganda pa lalo. Hindi po ba? Ang 26-year-old na lantern maker naman ng San Juan na si Martinio Flores ay isa sa mga pinakabatang lantern maker sa siyudad San Fernando. 14 na taong gulang pa lamang umano siya ay tinuturuan na siyang gumawa ng giant lantern ng kanyang ama na si Arnel Flores na siya namang lantern maker ng Barangay Telebastagan. Natuto akong gumawa ng parol, yun unang-una sa papa ko nga talaga, tapos siguro yun na God-given talent nga kasi nung mga bata ako, yun nga yung mga nasa 8 years old ako, nangingialam ako sa mga gamit ni papa ko sa pagtatrabaho siya, tapos nakita niya na parang talagang ano ko din yung pagpaparol, tapos nung mga nasa 10 years old ako, tinuruan na niya akong gumawa ng parol, tapos nung mga 14 to 15 years old na ako, pati na Giant Lantern tinuruan na niya akong gumawa. Ayon pa kay Flores, ay tila hindi kumpleto ang kanilang Pasko kapag hindi sila nakabuo ng isang giant lantern. Kaya patuloy pa rin sila sa paggawa nito kahit pa may pandemya. Dagdag pa niya, ay dapat umanong abangan ng mga manonood ang makabagong pakulo na kanilang inilagay sa higanting parol ng San Juan ngayong taon. Mamangha sa higanting parol ng Barangay San Juan sa pinakaaabangang Giant Lantern Festival 2021 sa December 16, live na mapapanood dito sa CLTV 36. Kinukumbida po namin kayong lahat na sana panoorin nyo itong Giant Lantern itong darating na December 16. Lahat po ng mga telebisyon o cellphone, makikita nyo po yan. Pati na po yung sa ibang lugar, sa ibang bansa ay makikita po yan. Kami po ay proud na sana panoorin nyo po, lalong-lalo na po itong sa amin na paggawa ngayon. Dahil dito ngayon, makikita nyo po lahat ng improvement na ginawa para po dito sa Barangay San Juan na Giant Lantern. Marion Lozano, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sa punto po ito, mga karehiyon, makakasama po natin sa ating programa si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3 para pag-usapan po natin ang paghahandang ginagawa ng COMELEC para sa nalalapit na eleksyon. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, at ang mga masugid na taga-subaybay sa programa ito. Magandang gabi sa ating lahat. Kumusta po ang COMELEC? No? Kumusta po ang inyong inyong pong paghahanda para sa nalalapit na halalan, Attorney? Okay, yung ating mga opisina ay nakahanda na sa mga tinatawag natin na listahan ng mga botante so far as tapos na ang ating mga ERBs. Ang pinaghahandaan natin ay pagpasok ng election period itong January 9, 2022. Mm-hmm. Yun ang pagpasok ng tinatawag natin na mga yung gun ban natin. Kaya nagkaroon na kami ng pagpupulong sa kapulisan at ang AFP para talakayin yung seguridad ng
mga high-risk individual at saka mga frontliners, mga law enforcers. So, naganap na sa itong buwan na ito ang pagpupulong na nauukol sa application ng mga gun ban exemption at saka mga security personnel natin or yung magiging bodyguard ng mga high-risk individual. Jen. Alright. Speaking of seguridad ho, no, dahil nga papalapit na ng papalapit ang eleksyon at recently, attorney, meron pong nangyaring insidente ng pamamaril, no? Kung saan isa pong konsihal ang involved dito sa shootout na to. Yung nangyari po, no, sa San Simon, I'm sure you are aware of it. Yun po ba, attorney, as early as now, makikita po ba natin na ito ay parang may kinalaman na sa eleksyon? Yung tinatawag natin na kaganapan sa San Simon ay isang police matter na kung saan ang mga investigatory arm ng ating gobyerno at prosecutory arm ng ating gobyerno ay silang namamahala sa bagay na yan. At ire-report yan ng ating kapulisan later on sa ating mga pagpupulong kung yan ay may kinalalaman nga sa halalan na hinaharap natin o yan ay may ibang bahid kung bakit binaril ang nasabing personalidad, Jen. Pero kaugnay po nung paglalabas ng mga hotspots, ito po yung mga lugar, no? PNP rin ho ang nag-identify nito, attorney, tama po ba? Joint yan kasi nga meron tayong tinatawag na regional, provincial, national, regional, provincial, city and municipal security control centers natin. So sila yung nagpupulong, nag-uusap, naghihimay sa mga kaganapan at ang mga kanilang mga investigasyon na nauukol sa kaganapan sa isang lugar. Kung ito nga ba ay kailangan i-escalate natin sa isang kalagayan na kung saan medyo bigyan natin ng pansin ng mas maigi kaysa yung mga iba parang nasa normal lang na kalagayan. So yun ang ating tinatawag na joint effort. So tatlo yung nag-usap, PNP, AFP, COMELEC. Jen. Pero normally po, attorney, kailan po inilalabas itong mga listahan na to for Central Luzon? Napag-usapan na po ba kung kailan po ilalabas ito pong listahan sa mga hotspots area for elections? By practice, Jen, napag-usapan na namin yan noong RJSCC namin bilang by way of review doon sa historical data na ng mga kaganapan ng mga nakaraang mga halalan. At tinitingnan natin yan, nagkakaroon tayo ng projection kung ito ba ay siya pa rin ba ang posibilidad na mangyayari itong napipintong tinatawag natin na halalan pagpasok ng election period. Kasi very periodic yung pag-declare natin ng isang lugar na under immediate concern or area of concern natin. So, or under COMELEC control. So, yan ay tinitingnan natin sa pagpasok ng election period. Normally natin nagkakaroon ng declaration sa ganyang mga kaganapan, Jen. Alright. Ngayon pa lamang po, attorney, marami na po tayong nakikitang posters, at sad to say, ito po matagal na kong alam, no, ng mga politiko to, pero meron pa rin na isinasabit, halimbawa yung kanilang mga posters sa mga halaman. And recently, ito po magandang balita dahil ang DNR, no, dito po sa Central Luzon, kumilos, at pinatawan ng karampatang violations yung mga gumagawa nito, particularly in Angeles City. Ano kung masasabi ho ninyo sa ganitong effort, no, na ginagawa ng DNR? Pero itong mga posters na to, attorney, hindi pa po ito ipinagbabawal as of this time.
Okay. Yung Fair Election Act, Republic Act 9006, shall take effect pagdating ng election period, which is January 9 up to June 8. So yun yung period na umiiral ang mga batas natin. Okay. Ngayon, pagtungtong sa bagay na yan, dahil wala pa naman tayong election period, definitely that law is not in effect. Mhm. So may relasyon man sa politika, ang mga nakikita natin mga tarpulina, walang kapangyarihan ng COMELEC para makialam sa mga bagay-bagay na yan. Mhm. So basically, nasa ahensya lamang ng DENR na palisiya yan kung sila ay magpapatupad ng mga pagtanggal, pagbawal ng mga pagdikit ng anumang mga advertisement sa mga punong kahoy or anuman na mga kanilang tinala na bawal na lugar kung saan maglagay ng mga campaign ads or advertisements or any propaganda, Jen. Mhm. All right. Ang start po ng campaign or ng election period is January 9, ano? Tulad po ng- Hindi, election period. Pero yung campaign period natin will begin Will on start on February 8, national yan. Mhm. Tapos doon din tayo sa tinatawag na local sa March 25 din. Mhm. Meron na po bang malinaw na panuntunan kaugnay po nitong campaign period na ito, attorney? Kasi alam naman po natin, panahon pa rin po ng pandemya, ano? And I'm sure malaking adjustment ang mangyayari, ano? So as early as now, ano po yung mga pwede at hindi po pwedeng gawin, no? Comes February 8 for national and of course March 25 para po sa local positions. Okay, Jen, doon sa tinatawag natin na local election natin, sa campaign period natin, meron tayong dalawang COMELEC resolution na nag-i-implement ng provision ng Republic Act 9006 or known as the Fair Election Act. Unahin natin yung tinatawag natin na 10732 kung saan tinatalakay nito yung face-to-face or in-person campaigning. Mhm. Ayan. So 10732, siya yung naggagovern sa mga gawain na ito. At tatlong mga bagay ang sinasakop nito. Una, yung face-to-face campaign, kagaya ng pagbibigay ng mga pulyetos, pakikipag-usap sa mga tao, pagbahay-bahay. Ayan yan. In-person campaigning yan. Mhm. Pangalawa, yung mga meeting de avance, mga caucuses, mga conferences nila, indoor and outdoor. Then pangatlo, doon sa paggamit ng mga bihikulo o mga sasakyan. Okay? So ito yung may involvement ng individual contacts na kung saan ang umiiral na batas na ito ay ang batas na ito na magiging basihan ng in-person campaigning, ire-regulate niya, of course, ini-implement niya una sa lahat yung tinatawag natin na IATF protocol. Mhm. So yung paggamit ng face mask ng mga tinatawag natin na campaigners or yung candidate mismo, pati yung kanyang support personnel, campaign support staff. Okay? At meron din tayong tinatawag na yung paggamit, pag-observe din ng social distancing. Yung bawal maghalik-halik, Mhm. bawal pumasok sa loob ng pamamahay, ganon, bawal yung handshake, bawal yung hugging, mga ganon. So, yun ang mga prohibitions which is actually being implemented by the IATF at ina-adapt ng COMELEC yan bilang protocol doon sa pangangampanya. Ngayon, meron din tayong tinatawag sa IATF na kategorya ng isang lugar or mga alert level. So may alert level 1 to 5 tayo doon sa tinatawag natin na umiiral na protocol ng IATF sa pandemya, sa kapanunan ng pandemya. Ngayon, ang COMELEC naman, nagtatag din ng tinatawag natin na committees
tinatawag natin na National COMELEC Campaign Committee, Regional COMELEC Campaign Committee, tapos Provincial COMELEC Campaign Committee, tapos meron tayong City COMELEC Campaign Committee, and Municipal COMELEC Campaign Committee. Ang mga ito ay binubuo ng COMELEC official bilang namumuno at sinusuportahan siya ng AFP, PNP, DILG at saka DOH para sila ang mag-implement, sila ang mag-monitor, sila ang mag-supervise sa conduct ng mga kandidato at ang kanilang mga support personnel, campaign support staff kung may paglabag ba sa provision ng COMELEC Resolution 10732. At karagdagan dito, meron din tayong tinatawag na categorization ng isang lugar. Isa din sa power nila yan. Kasi alam natin na pag umiral na ang category 5 or alert level, ang alert level 5 is category level 1, that's equivalent of alert level 1 doon sa tinatawag natin na IATF protocol. Sa 10732, ang tawag naman natin is category level 1, parang gano'n. So para wala tayong confusion. For purposes of campaign, category level 1 refers to a category of a place for political or for campaign purposes, not for purposes lang ng IATF matter. Okay? So ganun po yung pagkabalangkas ng tinatawag natin ng 10732. So may power po ang nasabi nating committee para i-monitor at inaatasan din ang mga barangay officials para sila ay mag-monitor, mag-submit ng mga report nila doon sa kaganapan ng pangangampanya ng bawat kandidato at kanilang mga support staff sa kanilang mga lugar. So yan, magsasubmit sila on a weekly basis sa nasabi nating mga komitiya ng COMELEC. Ngayon, sa pag-declare ng category, pag-analyze ng category, yan naman ay trabaho ngayon na pamumunuan ng mga nasabi nating komitiya para hindi yan magiging highly politicized na baka sabihin ng isang local official, sabi niya, ay declare ko na category blank itong lugar na ito. So, it will be balanced or it will be tempered by the COMELEC Campaign Committee. Okay. All right. Siguro po, Attorney, we will invite you once again para pag-usapan pa po yan at wala na po tayong oras. Maraming salamat po sa inyong panahon. Patuloy po makikipag-ugnayan ng CLTV sa COMELEC para po sa update, kaugnay po nitong pagkahanda ng COMELEC Region 3 sa papalapit na election. Maraming salamat po, Attorney Duque. Maraming salamat, Ma'am Jen. Ingat po kayo, sir, and God bless you po. Mga karehiyon, Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Samantala, sa punto pong ito, alamin naman natin ang magiging dalit ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto dito sa Northern at Central Luzon. Samantalang ang Eastern Visayas po, Caraga at Davao Region ay naapektuhan na po ngayon ng trough o extension nitong tropical storm na si Rai. Yan po yung international name ng bagyo na nasa labas pa ng PAR na inaasahan po na papasok ito mamayang gabi o bukas sa madaling araw. Samantala po, ang bagyong Rai ay nagtatagay na po ng lakas na hangin na umaabot po ng 85 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 105 km per hour. Ito po ay mabilis na kumikilos pahilagang kanluran sa 30 km per hour. Sa ngayon po, ang location niya ay nasa layong 1,380 km sa silangan po ng Mindanao. So pinaghahanda po natin mga kababayan, especially po dyan sa may Northern Mindanao o Mindanao area at Visayas area. Dahil sa Huwebes po ay posible pong maglandfall ito dyan po sa may area ng Samar Leyte o ng Surigao.
So, pinaghahanda po natin ng mga kababayan natin dyan. Samantala po, ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province at Aurora, maula po ang papawirin, may mga light rains po nagaganap, dulot po ng hanging amihan. At ang Metro Manila naman po, Ilocos Region, ang natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, at ang Central Luzon ay partly cloudy din po o bahagyang magkakaulap, pero may inaasahan din po mga isolated light rains. Dulot pa rin po ito ng hanging amihan. So sa ngayon po ay pinag-iingat pa rin po natin ating mga kababayan, pinaghahandaan na rin po natin ang ating mga kababayan dyan sa may Visayas at Mindanao dahil sa paparting bagyo na si Arai. Nabibigyan po natin ng pangalang local name na Odette. So pinaghahanda po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga kanehiyon. 11 days na lamang po at Pasko na.